Sa previous video natin, na-cover na natin yung semantic element. So, sa ngayon naman, i-cover naman natin yung mga elements na ginagamit natin para gumawa ng struktura ng isang web page. Sigurado halos lahat ng web pages ay merong 3 to 4 building blocks. Una ay yung header, main, aside, tapos yung footer. Sa header, lalagyan natin ng navigation bar at naka-list sila gaya nito. Header, navigation bar, naka-list. Tapos, sa ibaba naman, sa footer, meron ding navigation bar, unordered list, at list tulad nito, support, privacy, terms of use, at license. So sa main block naman, meron tayong tinatawag na pwede natin lagyan ng section, header, tulad nito, reviews, tapos lalagyan natin ng container para sa review. Pero instead na lalagyan natin ng div container, is lalagyan natin ng semantic element na article para sa mga complete or self-contained element gaya nito. Pwede rin natin lagyan ng section gaya nito. At sa ibaba nito, maglalagay tayo ng article element. Instead, nagagamitin natin yung div element. So, review tayo ng konti. Ang header at ang footer is hindi siya nagre-represent na dapat yung footer nasa ibaba lang or yung header dapat nasa taas lang. Pwede rin yung header ilagay natin sa section or ilagay natin sa main content at yung footer ilagay natin dito. So, depende na lang sa inyo yun kung saan nyo ilalagay. Hindi siya limited para sa taas at sa ibaba. Yung main naman ay ginagamit lang isang beses sa isang web page. So, hindi siya pwedeng gamitin pa ng 2 beses sa isang web page. So, ang main is representing for main content. Ginagamit naman natin yung section element para i-group natin yung related content. Ginagamit naman natin yung header para sa introduction ng content na pwede natin ilagay sa main content, so, sa ibaba, sa sidebar, or sa section. Ang footer naman ay magagamit tulad ng header. At sa huli naman, ay ginagamit natin yung aside element para sa non-related content sa main section or main content.